gayon na palibot, dapat kitang makilabo. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginawangan kan kadaklan. Alright, mga tugang, good morning po. Good morning sa kabos. Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. On a special broadcast po ang DCGB para po sa preparasyon sa Tropical Storm Ramil. Ako po si Mardula Daegiba, salit sana perotian. Kiniba na po hanggang 12 o'clock. And then pag alas 12:30 after the newscast, masalita po sa kuya si Pio Fernandez. And then si VP Henry. And then onward na. Good morning po sa kabos. Mainit ang panahon pero ang bagyo mga tugang, yaon dyan sa may kadagatan kan Sorsogon, no, karani na dyan sa may parte kanuban. Medyo nagluya siya from 25 kilometers per hour, naging 15 kilometers per hour. Mamaya tatawagan natin ang pag-asa. Pero kuwanta ko na po mga tugang, ang report ni Angel Mostaza at may nakuryente, mga tugang dyan sa may Magallanes, sa Legazpi. Yeah. Angel, mas kami na Angel. Yes, maray na pagka-aga, Sir Mar. Maray na pagka-aga sa mga paraan tabay. On the way ako duman, Sir Mar, sa pinangyarihan dyan sa may Magallanes Street sa Orosay, Legazpi City. Kung sa insarong lalaki ang aligado da, Sir Mar, na naulog sa kana kuryente duman sa sarumping katrabahong establishmento. Kung mas o menos alas 9:15 na pagka-aga. Buto ba nga nakaulog sa tinampo? Opo. Pangyari? Sa initial ko, Sir Mar, na pagsipaguron kay Kapitan Oriel Madela, kan Barangay Orosay, ang orerestorya duman, Sir Mar, sa lugar, nagtatrabaho itong unidentified pang biktima, dahil panagbibidan sa gusto mo yan. Duman sa, dahil pa nga ni Sir Mar, masusupon sa induman sa area na itong nagtatrabaho itong personang ito, naulog dahil ni Sir Mar, at sinakakapot sa bakal, saka nakuryente kung natin. Angel. Hello? Nawawara ka. Go ahead, go ahead. Go ahead. Angel. Oh. Hello? Yes, go ahead, go ahead. Sir Mar, na naidara itong personang ito sa hospital, mantang nauman duman sa area ng mga otoridad. Atin, pasiring naman duman, Sir Mar, so mga personalized ng Albay Electric Operative na nga nag-check mag-lugar. Atin hanggang itong nagsasabing nakaputan kay itong biktima na sabi ni Victoria. Napuputol-putol si Angel, ha? Puputok-putok si Angel. Hello? Hello? Yes, go ahead, go ahead. Nasa pag-antabay pagkatakan na pangyayari duman, niyaon duman so mga konseho kan Barangay Orosay, Legazpi City, tigahalat itong mag-abot sa mga personalized man kan Albay Electric Cooperative and so biktima, naidara pa man po duman sa ospital. And pero totoo lang, Sir Mar, mabalik ako tanganing makahurong ta duman kung hisay na otoridad or may nakahiling kay itong pangyayaring ito tanganing may detalye sa tuya. So nangyari dyan na biktima, Sir Mar, sabi duman po mas o menos 50 anyos na trabador. So yan, Sir Mar, ang mga pangyayari mo rin sa luwas is Mostaza, DCGB. Thank you very much, Angel. So yan, abangan po ang kumpletong detalye kang flash report na yan. Pero pong lalaki ay approximately mga 50 years old, trabador.
nahulog mga tugang duman sa sayang pigkatrabahuhan tana kuryente. Yan po yan sa Barangay Magallanes, o sa Magallanes Street sa Legazpi. Nailing ko so picture na pinag-post ni Kapitan Simbrisuela kang ano yan, kang Kapantawan na nakaulog, mga tugang sulalaki, naka-short, nakabado ning puti garo ito. No? So yan po tabi, iringat kita, iringat. Bantang duman po sa mga kababayan nga to, good morning man sa mga nag-aantabay kay Benji de Pogi, listening. Tiring man si Marco Antonio Cabong Albala, inangaya po sa Bagyo. Kanagdos ang aldaw, yan po nga ng marawat na sinyalis na nag-init. Papa Pio Fernandez, tagantabay. At siyempre sa mga kababayan po niya to, itarita ko ng pag-asa, so 8 o'clock na bulletin, dito pa mo po ito nadangog, sa Inda, ano yan, makuata po ang, ano yan, ang latest ng mga tugang sa pag-asa, ang sunod ka yan at siyang kunyan, alas 11, di ba? So every 3 hours na po sila nagpapaluwas ng update. So kunin muna natin yung para sa ano yan, 8 o'clock mga tugang niya po sa pag-asa Legazpi. Maka chika-chika kita at ma-update kita mga tugang kan ano yan, kamugtagan kang panahon kung nga na po ining si Bagyong si Ramil, no? Ayan, para po duman sa mga taga-Bagantabay po niya to. Ay, cannot be reached. Sarong linya, mga tugang, at cannot be reached yung isang linya nila. Ba't nga cannot be reached yun? Ayan, hanapin natin yung isa, mga tugang, baka makuha natin, ayan, sige, ulit. Alright. Nagdalang ko po ang Barangay 2, si board member Mirabal, ang dabis na kapitan. Matibay na minapasayaw si Kapitan Kabus nag-irindakan. Ay, pangyari talaga. Kinatbirit yung ating yung pag-asa natin. Bakit kinatbirit ang pag-asa natin? Anong nangyari? Ayan, okay. So, mamaya po, tingnan natin. Basta kasumago po, mga tugang, ang Bagyo, nagluya sa dalagan. From 25 kilometers per hour, naging 15 kilometers per hour na lang. Moving west-northwestward. And kasubagong 7 o'clock, nasi ripoinin na sa 260 kilometer east of Buban, Sorsogon. Coordinates 13.1 north, 126.4 degree east. Ang kusog niya, yung manggirari, di man po nagbago, 65 kilometer ang near the center, and may gas na so biglaan na pagkusog na 80 kilometers per hour. Okay, so signal number 1 manggirari po ang Albay. Okay, ayan po, tabi, duman sa mga kababayan natin. And siyempre, mga tugang, sa tuya pong gobernador, nagpaluwas na nin advisory, ang PDRMC APSIMO, nagpaluwas po nin advisory, din klase, pagkatapos pati suspension ng trabaho sa gobyerno, da? And then yung sa parte kang pribado, bala na sa mga nasa diskusyon na po yung mga respektibo mga heads of office. No? At yun po yan ang kunyan. Pagkatapos, siyempre, padagos pan monitoring mga tugang kan PDRMO para po dyan o APSIMO para po dyan sa kamugtakan po kang panahon at saka pag-monitor ka mga evacuation na preemptive evacuation na pinagigibo mga tugang kan mga lokal na gobyerno ngunyan. At yun po yan so direktiba. Hello Manong Rick, good morning po tabi. Ay, good morning, Manong Mar. Good morning sa mga parantabay. Mga tugang kasabay tapo sa linya, ang dain na papagal. Mapapirot naman kami. Ngunyan po na mag-aga para po didi sa stoya po magbantay kay Bagyong Ramil, si Roderick Mendoza, o ay si po kang APSIMO. Sir Rick, kumusta po tabi ang stoyang monitoring kan mga direktiba na pinaluwas po kang PDRMC? Itong direktiba ta po, actually may mga nainot ng lalong-lalo na patungkol naman sa
preemptive evacuation. Mhm. Si Daraga, Kamalig, tulos-tulos nag-implement po kay to nanginutan sinda. Mhm. And then ngunya na amay na agas, so usual na itong masarawag kang ginabatan. Mhm. And then may mga requests for additional mobilities trucks. So pig-coordinate na po Manong Mhm. sa Philippine Army. Sa Libon, iyon po kaigwasin ng esperso itong mga landslide prone and then flood prone areas ninda. Mhm. So with Baknawan duman sa may Theodoran, nag-evacuate man po ito. Opo. We are just awaiting so exact numbers tabi Manong Mar Mhm. para ma-determine na kung pira talaga sa total na nag-evacuar na mga kaimanwata po digdi sa Albay tabi. Opo, sa recent po na location kang Bagyo, haranin na dyan sa may East kang Huban, Sorsogon, ano pong magiging nahiling po nindong posibleng maging epekto kanina sa Albay? Yung we are discussing it kahapon pa sa with Pag-asa. Ang pag-uuran kaya baga niya combined duman sa sarong parte lang niya itong North Quadrant, kaya siguro mainit kita mo niyan dahil uran di as of now. But then digdi sa radar may papalaog na medyo doon ako lang na perang milimetro ini pero 15-16 millimeter towards so taon lang siguro before 12 o'clock mapunpo naman magtaga-uran-uran digdi, pero bako masyado po tabi digdi sa to ang ang uran. Pasalamat kita. And then ang paros niya maluya man lang tabi Manong Mar Iyo po. hanggang sisinta ini. Pero nevertheless, dahil po kita magkampante, Yes. may mga side accidents nangyari, like araw katong nakuryente dyan sa Legazpi. Kaya maan po ang satuyang mga kaiman mo at may paminsan sa satuyang antabay kining bagyo asin pagpreparar may mga day kita na reparong saradit na detalye ay yung nagkausalugod ki mga katibaadan tabi Manong Mar. Yes, sa bata ining Bagyo garo sigan chatcha. Iyo pasiring siyang northwest, mapasiring naman sa east, mapasiring sa so at least may agreement na siya itong mga models na garo detach siya dyan sa landmass kang Catanduanes, which is good news man para sa tuya. But sabi ba kang Pag-asa 400 ang yes, ang reduce lapad. So abuton po ang pag-uuran. Actually ang pag-uuran pigiling ko po digdio sa monitor ta. Mapuun after lunch, mapuun siyang alas 12 and then after lunch hanggang alas 3 medyo makusog-kusog. Iba-ibang parte. Like third district, ay iba ang kusog naman. Iba man digi sa may first district tabi, medyo nagluya-luya ang monitor ta kang pag-uuran dyan tabi. Ayun, ano yan? Mantinido mga itong 50 to 100? Ito tabi Manong Mar na 52 anong tabi yan. So ang actual kaya masababa tabi. Masababa. Ang maximum itong tigano nila project projection sa models. Yes pa. Manong Rick, ano pong adviso ta sa tuya pong mga kababayan na sungunyan sa ibang mga local government garo ongoing pa sa inda pong preemptive evacuation. Garo Santo Domingo iyo San Isidro garo pahali naman at sa ibang mga lugar pa tabi. Advisory po tabi, Manong Rick. Sa gabos po ng mga local government units hali po sa tuyang Gobernador Noel Rosal, padagos po kitang mag-antabay asin ang tabayanan ng sa tuyang mga kababayan, lalo na itong sa tuyang mga opisyales, MDRRMOs, sa tuyang mga barangay officials.
tangani na mapamugtak po naman sa ligtas na mga lugar itong mga kababayan tang baka maapektuhan kapag bahaing kaso magdakol ang pag-uuran. Tabi hanggat day po ini naglagpas day po kita palya sa paisi sa indasing antabay tangani na ma-achieve ta po grabe ang zero casualty tabi manong. Apa, Manong Rick, marami pong salamat and padagos lang po kitang mag-antabay. And any update man sa Indo kung may mga importanteng talagang dapat na may paabot, bukas lang po ito pong istasyon. Salamat tabi, salamat. Thank you very much mga tugang, Sir Rick Mendoza, ang satuya po na OIC Opsimal. Nakaroon ta manungod po dyan sa mga sitwasyones, mga pangyayari, pag-monitor ka mga pag-responde kan mga lokal na gobyerno para po sa preemptive evacuation na pinag-ordering ka sa tuya pong gobernador. Para po maiwasan ta po na magkaigwaning rimalaso in kaso po mati na ang epekto mga tugang kambagyong si Ramil. Alright, mga tugang, standby lamang po. Magbabalik kami sa iba pa niya itong mga impormasyones na kung bakit ang mga kakauronon nag-i-story kita sa iba-ibang mga MDRMOs sa probinsya para po masabutan tama ng sa po mga sitwasyones sa indang AOR. Bakalis lamang po ka nagkape ng pakiramdom at kastuya pong hourly newscast. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427, 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang, alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na aga, uyapan sa ang oras-oras na barenta ay kinaugban ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pigigibong pagtabang kang gobyerno asin pribadong sektor asin pagatod ng mga pangenot at serbisyo sa mga biktima ni Dinog sa Cebu. Binalikan kang Presidente ang First Bayanihan Village sa Banwa ang San Remilio, Tent City, asin Cebu Provincial Hospital sa Bogo City, asin inumaw kini ang pagtarabangan ka mga hensya di gobyerno, asin pribadong sektor para sa ditdit na pagbalik sa normal, kambuhay ka mga residente na nabiktima kan linog. Yanabi kang Presidente na maugma siya na nahiling na progreso ka mga biktima kan linog dahil na atod ang mga serbisyo kang gobyerno sa mga ini. Nakula man na naitabang kan Philippine National Police Red Cross sa paagiman kan itinaong tent ka mga ini para sa mga namamano ang tanaw ananawaran ni harong. Sinabi ni PBBM na sa salida ng mga tent din mas magayon na housing na pigabot na modular shelter sa mga maabot na aldaw para sa mas magayon na istaran ka mga biktima nin linog. Yan po alas 11, okay, alas 10 na bareta from Newsbase. Ito po si Mardila. Ilay nga sa mayang DCGB News online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kad mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa itong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Alright, balik po kita mga to sa yung special broadcast. Ngunyan po na pagkaaga. Hello kay Bing Ben Bones. Sila mga kay Antabuso Balilo. Mainit po din Santo Domingo, sir. Peter Opiaso Auprasio, good morning, sir. Good morning. And then si Jocelyn Broquesa, good morning po. Pabati sa fitness group Camp Pacific Mall. Na sila Ati Leia Briones, Yang Pasco, Luisa Ludovici, Altea, Olnat Sidom, Zenaida Kadag, Sen Emiliete, Annabel Muret, Madam Cecilia Miralles, Maria Oco, Susan Ocpemia, Mayan Banania, Mabel Banania, at sa mga titibay na Zin, Ma'am Karina Lanosa Sales, Zin Jarmy, Dayan Mandane, Zin Wilben Mendeza, Zin Kenneth Maligaya. Thank you nga, Sir Marian. Okay? O, iringat ka mo tabi, ha? Iringat ka mo. I-try natin muli, mga tuga ang pag-asa, at baka makalusot na tayo at di na siya busy, ang linya. Tingnan natin muli, ha? Para po doon sa mga kababayan natin. Kanina kasi kinatbirits, eh. Ayan, nag-ring, ha? Ala.
Pag-asa, good morning. Ayo, Pag-asa, good morning. Hello ma'am, sa DCGB po initabi, mahagad kami giraray kang latest para po sa ano yan, bagyong si Ramil. Opo, para sa ating latest na update nito kay Bagyong Ramil. Itong si Ramil ay nag-decelerate o bagyang bumagal habang moving pa rin ng west-northwestward sa dagat sa east ng Sorsogon. Sa ngayon, napanatili nito ni Ramil ang oras na 5 kilometers per hour, asin ang pagbugso naman ng hangin na umaabot sa ngunyan. Kung mapapansin natin sa ating bulletin, no, ang movement nito ni Ramil ay umagal from 20 kilometers per hour ay naging 15 kilometers per hour. Ang ating wind signal naman, almost same pa din. Ang wind signal number 2 ay nakataas pa rin sa buong Camarines Norte, Catanduanes, pati na rin ang northern part ng Camarines Sur. At ang wind signal number 1 nakataas pa rin sa Albay, sa Sorsogon, and the rest ng Camsur. Sa ating landfall scenario ay ang nakikita pa rin natin ay possible itong maglandfall sa Catanduanes or dumaan ng malapit sa Catanduanes ngayong hapon or tiyan na Banggi. And ma-continue itong si Ramil na mag-move ng west-northwestward passing close sa Vinzons, Camarines Norte by tomorrow. At by Monday morning, expect man natin na maluwas na ng ating Philippine Area of Responsibility itong si Ramil. So sa ating forecast track, pinakaharani itong si Bagyong Ramil sa Bicol region at siya na hapon hanggang sa aga na aga. Bali, yun po ang ating latest forecast. Dini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Aba, Ma'am Alexis. Opo. Ano ang pag rumaninindigdis ito sa Bicol, anong mamamatian tadigdis sa Albay Tabi? Opo, bali, na-expect man nato na igwak mamatian ng mga pag-uuran. Although, sa ngunya, nahihiling ta nga, maski sa ating radar na ang rain concentration na dala nito ni Ramil is more on nasa right side nitong bagyo. So, yun nga, medyo kalat-kalat yung mga pag-uran na ma-experience pa niya na aldaw. Ayun, sa Paros, Tabi, dahil garo 400 ang radius kayo ni, anong mamamati tadigdi ka yung bawang umagyan dyan sa itaas ng Catanduanes? Opo, bali, since tropical storm category itong si Ramil, ay kung mapanatili niya itong ganitong classification niya, ay possible na hanggang wind signal number 2 ang pinakamataas ng taas sa mga madadaanan nito sa Bicol region. Ayun, mga estimate Tabi, Ma'am Alexis, mga anong oras yan pwedeng mag-agi sa may satuya dito sa Bicol? Between Atyan na hapon around mga 2 p.m. Hanggang sa Banggi. Any time between noon ay closest itong si Ramil sa atin. Ayun, so dyan po alas 2 hanggang onwards, hanggang Banggi. Opo, hanggang Banggi, anytime within doon. Di, mainom kita kayo ni kidakol na vitamina. Opo. Mahalat kita kayo ni. Garo may mga kinalan sila ng aning mga activities adi. Okay, so ano po ang anong maging advice po nindo, Ma'am Alexis, sa mga kababayan po niya to? Opo, ang maabiso po natin sa ating mga kababayan, bagamat daitaman ngunyan na mamatian pa ang kusog ng uran or paros ay dahil po makapakampante since posible pa rin ang maging epekto nito ni Ramil sa tuya dito sa Bicol region. And nakataas pa rin yung ating storm surge warning sa coastal areas ng buong Kabikulan. So possible pa rin ang 1 to 2 meters na storm surge height
So, mag-iingat pa rin po at padagos ang paghiling kang mga update ng Pag-asa. Ayun, ang next bulletin natin is 11 o'clock. Opo. Opo, okay. Ma'am Alexis, thank you very much po, Tabi. Ayun, salamaton and God bless po sa inyong lahat dyan. Opo. Ayan, mga tugang Miss Alexis Revivar, kang Pag-asa District Regional Forecasting Center para po yan sa kamugtakan o kaya estado kan bagyong si Ramil. Nanya on dyan sa may parte na kagadagatang Bukan Sorsogon, para duman sa mga kabarangay natin. So yan po, Tabi, ang satuyang mga padagos na pagtubaybay mga tugang sa satuya po na mga pagbabantay. Yan. Sabi ni Father mo, my God bless you. Salamat sa Diyos na tunay na espiritu kang bayanihan buhay sa tahaw kan disaster. Sana mga politikong magtabang bilang reparation. Paano na ininim pagtabang bakong pagtaban? Nangyari ito, Padre. Ay, ito ngayon si Padre. Balong ko na po na ambida ka ni kung nasa abroad. Ang mo sininglod ka. Father, good morning. Hi, good morning. Good morning, John. Ay, hain ka tabi, Father. Nasa Mississauga, Ontario, Canada. Ay, nangyari? Baka maubos ng load ko. Overseas pala din eh. Father, kumusta po, Tabi? Anong sa imong magiging mensahe sa mga kababayan ta? We are preparing para din sa pag-abot ni Bagyong Ramil. Iyo po, so mga prayer meetings ko man iglesia kami sa pigdataraman ko, pigsasabay ko man kamo sa pangadji. Gata, bakit sa para sa mga disasters na ini, kundi mailikay man, Tabi, sa mga iba pang mas lalong dakulang disaster, ito mga corruption, gabos. Tagabos na dakulo lang mga tao, mga Pilipino, dawa dyan sa kaigdis abroad, igdis po sa Canada, duman sa Southern California, sa New Jersey, nakul ng mga Pilipinong dagit. Iyo po. Kaya sana, ini mga tawang, ini mga big-text ko na panahon po ini kipagtabang, pakumpagtaban. Kaya, pagtabang, ayan. Bilang reparation man lamang nila. Iyo ba? Bilang reparation, panahon po ini kipagtrabangan. Panahon, ika na mabuhay po sa tao kaini ang kaning disasters na ini, ang espiritu ng tunay na espiritu ng bayanihan. Ayan ang tunay na pagka-Pilipino. Opo. Kaya bendisyonan man po, lugod kita ng kagurangan na sa tahaw kan mga disasters na ini, pigayug-yug kita, piglilinog kita, pigayug-yug sa tuyang konsensya na magmaratana. Kinakaipuhan magmaratana po kita sa tuyang mga salang desisyon na mabaguan sa tuyang konsensya. Ini po talaga ang pangapudan po ini kan mga disasters na ini. Ipo ini talaga ang sana magkasararo ka sa bagay na ini. Aba. Bako sa pagkondinar kundi sa pangapudan sa konversyon. Ayan. Ngani, padagos, dawa po akong arayo, pero haranay man po gaya ang puso ko sa tuyang banwaan. Tapos kaya mga taga-igdi, mga Pilipino, tapos man po hindi sa Ontario, sa iba pang lugar na pigdumanan ko, nagkakasararo po sa pagpangadji para siyan. May mga grupo nga na igdi na, garo, nagkukuliktaman kung ang kinakamundo nila, kaya ito sa mga tabang pasiring dyan, pighagad ang paning tax. Iyo, oo, may buwis pa. Kaya, may buwis pa. Kaya medyo makamuro mundo po ini. Opa. Paagi ini. Ayan, we miss you, Father. Miss ko man kamo. Sige po. Anong oras dyan, Father? Anong oras dyan? Anong oras dyan? Anong oras? Anong oras di alas 10:20? Alas 10:20 di Panggi.
Wanggi. Ayun, tamang-tama mo pala ng oras adi. Wanggi sana dyan. Baliktad lang. Apa. Okay, Father, ingat po tabi. God bless more. Okay, thank you. God bless. Thank you very much, mga tugang. Father Mamoy Borromeo, direct and live from Ontario, Canada. Lugyununon mo para po naman sa mga kabarangay natin, yan po tabi ang suming partner sa boses ng palibutan niya ang po duman on mission po siya, no? Para po sa mga kabarangay. Okay, bueno, mga tugang, dugangan tahan mga pagipag-istoryata duman sa mga dapat niya itong maka-istorya. Ngunyan po na aldaw, good morning kay board member Milabal. Nagdadangog ngayon ang purok 2 sa minsay mo, purok 1 and 2. Yung ginununan mo. Si Kapitana board member Milabal. Okay? And then, siyempre, dumayan niya to, man iba-ibang mga MDRMOs, mga tugang sa tuya pong kapalibutan. And iyan bilang pagsimbag, mga tugang, duman sa direktiba kan PDRRMC para makaistorya o kaya makapagpreparar tanganing permi na pong first and foremost is zero casualty dapat kita. Sir Mart Ian Shafno, I'm the Remo Kwan Santo Domingo nasa linya. Sir Mart, good morning. Yan sa mga paradangog mo po. Opo, kumusta po ang ating preparation? Although, garo, dyan naman sa Oritas kang katanduan ni sinima maagi. Pero siyempre dahil dakula, 400 meters ang radius, kumusta po ang preparation kan Santo Domingo tabi, Sir Mark? Ang order po ni Mayor Bong is whatever the track kang bagyo, gyari, 100% gyari. So, gigibuho na preparations, the plan must go man gyari, de man gyari kita makakampante, na oni baga may dara, maski pa paano, may dara ining uran, Yes. may darang paros. So, mariman po gyari na nag-prepare man gyari kita. Opo. So ano yan? May preemptive evacuation kita na pigibo dyan sa mga vulnerables? Iko po, actually ongoing po ngunyan ang katuyang evacuation. Bali, nagpun po sinda kasubagong alas 7 ng maaga. Okay. 7 o'clock hanggang yan. Mga oras ano? Opo, until ongoing. Opo. Dati, deadline ng alas 10. Ganyan, gini po may na pong 12 o'clock. Aling mga lugar po yan tabi, Sir Marta, pero sa San Isidro, garo, Igwa, adi? So, although gabos na barangays, advisean may na mag-conduct preemptive evacuation. However, ang talagang tigapantayan ta, ining mayon unit na barangays, Opo. Lidong, San Isidro, Santa Misericordia, Pedel Sortida, and San Fernando, and ining coastal barangays na Libsog, Bukatan, Salvacion, Kalayokay. Opo. Saan ang saindang temporary shelter tabi, sir? Ini pong sa coastal, may designated po sa mga tao na evacuation homes. Okay. Ining mga homes na ini, safe ini sa man hazard. So, nakalag po ini duman sa indang contingency plan. Opo. May naka-assign na po sa indang mga harong. And the same with San Fernando and Misericordia. Santa Misericordia. Opo. Ini pong barangay Lidong and San Isidro, dito po piglag sa Santo Domingo Central School. Ayun, opo. O yan. Yung usual, tanganing daing libong, duman man tulos din ng dalagan. Opo. Okay, ano pong advice ta sa mga kababayan niya to dyan sa Santo Domingo tabi, Sir Marta, nag-antabay para sa satuya pong preparasyon digdi sa paabuto na Bagyong Ramil? Iyo po, mga sa tuya po mga kabarangay po, mga kaimanwa po digdi Santo Domingo, pangaji po kita sa mahal na Diyos na makalakwas po ini sa ining bagyong ini sa tuya, then na makapiktar and mag-operate po kita, makipagtabangan po kita sa tuya mga barangay officials sa pagpa-evacuate po. Yan po, para po yan sa indong kaligtasan. Ayun, oo. Pero may pong magdangog sa DCGB. Ay, salamat mo rin. For emergencies, sabi, paano ko mo makontak tabi, Sir Mark? Ay, di ko toomso sa, actually, nasa luwas ako ngunyan. Ayun. Oo. So, pero yung center is 24/7 naman eh. 24/7. So, nakapost po yan sa
sa page ni Alcalde Bong Banda, Opo. sa Samuyang page sa MDRRM o Santo Domingo. So yan Opo. po andyan naka-post. Okay, o sige Sir Mark. Emergency numbers. Ingat-ingat po tabi. Ingat-ingat lamang po. At kung for any emergencies, yung grupo naman nakaantabay lang. Yes, sir. Opo. Thank Okay. you very much. Thank you very much. Mga tugang, Sir Mark Ian Schaffno, ang satuya pong Municipal Disaster Resilience Management Officer, kanbanwaan po kan Santo Domingo, mga tugang na kaurong niya tungo po sa Padagos po ta. Igon mga areas po dyan, mga kabarangay na kinakailangang i-evacuar para po sa pag-ingat na daiman sinda magkaiguan ng problema in case mga tugang na magkaiguan ng epekto na paguran na sin paros, iyan po na bagyong si Ramil. Digibo sa to. Ha? Ayan. Daban sa mga kababayan niya to ay ingat-ingat lamang po. Mga tugang, si Sir Noel Ordonia, ang MDRM o Canpidora, nasa linya po tabi. Sir Noel, si Mar po ini kang DCGB tabi. Ay, good morning po. Good morning, Mar. Good morning sa kapos sa Tagayinan nyo. Kan sa tuya po nga istasyon. Apo, kumusta po ang sitwasyon tanya sa AOR nindo tabi, sir? Ano yan, medyo mainit. Init po dito yan. Kasi ba, medyo maulan. Talagang medyo mainit. Pero dahil bang kita pili magkampante, talaga nagmonitor kita. Ang magiging kamugtakan kayo ni. Tabaan mangyari naman, salarot kan sa upong na biglang bumilaba. Ano po? Opo. So talaga nakahandaman po kita. Gabos naman po na BDRRMC. Naka-alerto. Sa ngunyan po, kasuhapon, palan, nagkaiwala kita ki Panginoon na pag-ibakwar. Opo. Kining mga taga-sityo lagaan. Tayo ni po bagaan sa tuyang lugar din na talagang pikukonsiderar kan lokal na gobyerno na talagang delikado. Tayo ni po nakahampang sa dagat at hindi ko sinda kidakulang salog. Ano po? Opo. Digdi ang mouth of Panganiban River, yaon mismo sa sityo lagaan. Dahil nasutulay na dating pintutulayan ninda, kung sinda lang ibakwar, dahil ito po nagababaga kan Typhoon Christine. Opo. Kaya inot pigibakwar kuning kaso, magtaas ang tubig, darakan mga makusog na paguran, hali sa kabubuldan, particularly duman sa San Antonio kan Uwas, digan bagsak sa Samuya. Iyo. Dipisilan kami, mailuwas ining mga masok ng 290 pamilyas dito po sa Basityo Lagaan. Pira po tabi, Sir Noel, pirang pamilya? 289 families. 289 families, pirang individuals yan? 1,116 pa individuals. Hindi po na iba kwarta na, dahil na po kita uduman. Ang iba po yaon duman sa tuyang municipal evacuation center. Okay. Di ba man po yaon sa sindang mga parintes, hindi po sa barangay Banawan asin sa ibang barangay Harani, duman sa Sitio Lagaan. Ayun, so talagang inilutil itong lagaan, takong inkaso, maiipit talaga, adi. Okay. Okay. Ipit po sinda, tayo ni po, napapalibutan talaga ni kitubig. Ano po? Kung medyo magkusog pa ang ukol, magkaigwa kistom, search talagang delikado sa intang sitwasyon. Yes po. Si Rigman po, nai-content na naman, nai-save ka naman, nai-lagzara sa evacuation center. Ini po sa tuyang mga mga stranded passengers, bound to Masbate. Tapuan po kasuhapon, alas 5 aga, magpuhon kan magkaigwa si signal numero 1 ang probinsya kan Albay kasabay ang Burias Island sa Kaagikaw automatic man po na nagpatupad kita kan North Sailing policy ano po susub sa polisiya kan sa tuya pag NDRRMC NDRRMC national. Opo. Okay. Sir Noel, ano po ang abiso to sa mga kababayan tapa na dyan po sa inyong area? Sabi po, sabi nga ni, pinimikit ng mag-consider kan worst case scenario, ano po, dahil kita magkampante, ano po, kaya nga ni, naka-alerto sa tuyang mga barangay, ang pakiulay lang niya mo sa tuyang mga residente, na mag-utob kita, kung ano man ang mga utob sa tuyang lokal na gobyerno, sa tuyang barangay, sumunod po kita, na para po ini sa tuyang kaligtasan, ano po, maigpit po dahil pinagbabawal. Ano wala aktibidad sa mga sa kadagatan, sa gilid kan kadagatan, kaya ba ang turismo, ano po, Siringman, itong mga takasuhapon po, may nahili pa kami sa Bungaga. Gusto pa maglaba, duman sa gilid, kansalog, talaga pipapahali na po. Opo, okay. Tungkol po kita sa otoridad, okay po. Opo, ano ba yan? Dakol lang naka-standard na mga bihikulo dyan?
Ay, dakol na. Nasusupra na po niya 199 po. 199 bihikulo, halo-halo na po. Mga truck, mga flammable cargos. Siring man po sa mga van. Arog kan dati. Ano po, sa mga van na may darang pasahero. Sa mga kolorom, yaon po. 18 ini, ngunyan, tigisa po. Kasabaw ko aga. Nasa 18 ini van. Kasabaw alas 6. Asin kasabaw ko, pasiring kita sa opisina. Hindi nagdadagdag pa. Ano po? Kakunyan kita. Gusto ko pala magkaigos paglinaw. So nai-report ko sa bagong mga 10-wheeler trucks. Nasala ako ba ko ito? 193. 103 man lang po ito. 103. Ano po? Bako 193. Alagan piling abuton ini. Nakasaba ko na kung ba akong nasasabat ng mga 10-wheeler truck. Pasiring po, digdi po sa Puerto kan sa Tuya pong Banuan. Aba, Sir Noel, keep safe po tabi. Keep safe para po sa mga kababayan natin. Maraming salamat. Apo, salamat po. Thank you very much mga tugang Sir Noel Ordonia. I am there kan Banuan po kampiduran. Duble pigo bantayan ng mga tao budat sa mga barko. I mean sa mga pasahero, mga ano yan, mga bihikulo po dumaan. Sus Mario Joseph. Okay, so iringat na lang po tabi mga kababayan. Oras niya to alas 10:30 na po ng pagkaaga. Magbabalik po kami. Hey, sadali. Tika mo na, may follow-up mga tugang si Angel Mostaza para po naman sa nakuryente. Angel, let's come in. Yes, maray na pagkaaga Sir Mar, maray na pagkaaga sa mga paraan tabay. Tinukad, nagsakat ako digdi Sir Mar kang 5th floor kan sarong building baga digdi Sir Mar sa may Magallanes Street sa Barangay Orosite, Legazpi City. Saan parte yan? Inito baga Sir Mar, kasarabay po siya kang building kang itong Salaki. Oho. So sa LCC Express Mart po baga. Okay. Kaso dahil may patingali sa Sir Mar sa mga tagaligas sa CNP, dahil pa nila sa susog so pangaran mismo kan building. Ay, may pig-iirahay na building, may pig-repair? May iirahay digdi Sir Mar. May ano nga ni Sir sa patrabaho, roofing po tatabi digdi Sir Mar ana pigigibo. Ano na Sir Mar pakisuyuan ko itong lalaki na nakaibanan ka sa baguhan na itong personang ito. Di ko na sa ano yan? Pangaranan. Sa inutan kan Lucky? Opo. So digdi baga Sir Mar kung palalaaw ka sa LCC Express Mart. Oh. Digdi sa left, igwadigdi ki hagdanan. Pay itaas, kampang mismo ni Sir Markan Graceland. Okay. Apo. Pero yung kay Sir Mar na kaibanan niya, kung ano po ang nangyari. Sir, day ka na po pangaranan. Live po katawanan sa Diesel ZB. Itong kaibanan mo po ito, ano so tigigibo niya duman sa 5th floor, kay pong building. Ano po so tigigibo niya duman sa itaas? Pintura. Wala man. Mga alas 9. Tuman sir, so nagpipintura siya, igwa siya lamang po so ikaw po ba siyempre may safety harness po na siya. Ikaw po siyang gamit. Hindi man yung Madam Nailing nasa pagsakat ko, nasa baba na siya. Ano tingin po ito sir na biktima po? Taga Kuwenda, Madam, taga San Roque. Sir Mar, may hapot ka po tabi. Taga ano yan, nagpipintura tapos nakaduot sa Nasa ibabaw kanyero. Nasa ibabaw kanyero tapos bigla na lang na kuryente. Iyo po. Nakaduot garo ani. O yun. Taga saan ito? Taga San Roque? Iyo po. Opo. Ano yan? Aram mo sa pangaran? Kaman Hindi mo bistado. Basta kaya nagpintura lang. Okay, so iringat sana natin. Anong kunyan? Anong pigirahay dyan? Ano po ito sa trabaho nito? Nag-repair din sa taas. Sa atop? Iyo po. Anong kunyan yan? Anong establishmento yan? Demo aram? Demo po aram. Ayun, okay. Sige tabi sir, salamato naman ay. Digdi Sir Mar, sabi digdikan mga trabador, nadalinas po ba ito sir sa taas? Kasi ko ang pwedeng
Ini kaya sa Mar na mga nialigin trabador, nasa baba sindang parte, kan nadangog na lang ninda na may nagkarerepok, tapos may nagputok. Sa pag-iling ninda, nasa baba na so kaibahan nindang katrabaho. Iyo So, lalo ito, Sir Mar, duman na nagpipintura po kaya. Baka nadalinas. Ang tanong mo nga, di Sir Mar, nadalinas, tapos pati duman sa may mga paratinda po, baga may mga bangketa po baga dyan sa may Magallanes. Ang sabi ninda, nahulog allegedly itong personang ito, nakasabit sa naduman sa mga linya kan kuryente dyan sa lugar, saka may puminutok po sabi. Ay, kaya nag-brown out. Oo, opo, Sir Mar. Di, ano yan, kumusta man nag-respond di man sa aliko dyan? Ngayon ni Sir Mark, ngayon po ni so mga personalized kan Albay Electric Cooperative sa nganing i-check man su lugar. Kasubago na inatalig su konseho kan barangay Orosite, Legazpi City sa pangyayari ni Kapitan Oriel Madela. And sa ngunyan Sir Mark, para mientras mo nang pinundo itong supatrabaho duman, itong napapadagos po sa investigasyon kan mga otoridad. Ayun, okay. So, itong pasyente dinaragan sa ospital? Apo, sa po sir na ospital dinara po su they pero ano po ang nagkuadig di pong QRT po ba sa nagkuadig di? Pati nga ni Sir Mar ma-determinaran kung sa hindi nara, pero nasa ospital naman tapos so biktima. So, dala-talaton ka na lang Sir Mar, so investigasyon man, resulta kan investigasyon na ipapaluwas po ang Legazpi City Police Station. So, kunyan yan ang entrance ka yan, sa gilid ka na Express Mart? Opo, Sir Mar, sa left po. Sa left? Opo. Baka sa LCC may nakauron ako duman, Sir Mar, sa may LCC. Pakumanda po sa Ita. Duman sa ng Agi. Oo. Okay. Ano daw picture? Ayan, sige. Okay, di ipalap na lang kung anong kamugtakan ka itong naulog. Taga San Roque. Opo, Sir Mar. Taga San Roque na? Taga San Roque? Opo, taga San Roque po, Sir Mar. Kan Legazpi? Yes po. Ayun, okay. O sige, tabi. So, yan, Sir Mar. Halangkaw ni Sir Mar, sa 5th floor nga ni Senacat po, wala man ki masyadong mga mga opisina po baga ngayon digdig nag-occupar. Blang ko bakante po Sir Mar ining so building po sa ground floor pa itaas. Kaya pero ang pinakaharaning landmark ni Sir Mar, ini talaga pong LCC Express Mart. Yeah. Naulog siya duman sa likod na parte. Sa likod po, Sir Mar. Sa likod opo. na parte. Yan. Kaya pa na-iling ko na ako. Gano'n niya ako, kataning kang lucky. Kataning mo sa mismo, Sir Mar. Kataning ng God. Ang description nga ni Inuman, Sir Mar, kan sarong paratinda duman. Garing ngayon nag-uro Spider-Man duman. Bakit nga rin? Saka da po, Sir Mar, maranga da, Sir Mar, ulang-ulang man su mga linya kan kuryente tapos su mga telco, dahil sa direktang buminagsak, duman po sa semento. Pero kasubago, sabi ninda, conscious man da, Sir Mar, itong su persona, after mga parang minutos na buminagsak sa, conscious man po siya, kan isa kay duman sa ambulansya. Pero kumpirmado na kuryente. Opo. Ayun, okay, sige, tabi. So yan, Sir Mar, and mga follow-up na po po sa area, Angel Mostaza, Diesel Subindi. Thank you very much, Angel. Magatugang oras niya to, alas 10:35 na ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey B.
kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, Evolusyon para sa kalusugan. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. A big sale is here! What? The Metro 43rd Anniversary Sale, October 17, 18, and 19. It's a star-wide sale with up to 70% off on great selection at the department store. Now is the best time to stock up and save. Plus, MRC exclusive treats. Enjoy special markdown prices on essential goods with a minimum of 2,000 pesos purchase. See Poster Mechanics for more details. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 237215 Series of 2025.
Alright, magandang balik po kita sa special broadcast kan DCTV para po din sa bagyong si Ramil, Tropical Storm Ramil. Nakasubago pong alas 7 ng aga niya po naman sa may party kan Huban, Sorsogon, no? And basta niya ako sa kadagatan mga tugang kang Sorsogon. And then yan ang dalagan is pasisiring po dyan sa ano yan, paitaas, di ba? Sana na yan bumaba pa ng gusto yan. Pagkatapos dumilit tong oritas kang katanduanes, yan sa mga nahilingon niya na ano, tagaro buyong talaga, sigang ka kurukon yan, sigang ka isi-isi. May uro atras pa, kasubanggi, di ba? Nganyan, yao na po dyan mga tugang, and expected, di sabi mga alas 2 ngaya, makamati na kita di mga pag-uran-uran, at saka di tita doon ganduros. Although, ang uran uto naman sa, ano yan, sa right side, no? Kundi, ang, kunyan, ang, dapat niya tong tandaan na dakula, mga tugang suridyos, 400 kilometers, hali po sa sentro. So, may paros bang kitang mamamati dyan, mga tugang, kahit pa paano. Kaya, huwag magkampante. Tayong cone of probability, mga tugang, yan sugaro apa baga. Sabi ni Papa Pina, dyan is posible makaapekto yung magitaas man o magbaba. Pag nasa loob yan kan cone of probability, may epekto po yan sa tuya. Either uran o paros. Yo. Alright. So, duman sa mga kababayan natin, mga tugang, good morning kay Sir Ricky Dineros. Yan po tabi. Good morning. Sasain mo tabi. Mangyari. Pogi yun ako ni Daddy. Igununan mo yan. Nasa YouTube si nakaantabayan na niyan. Nakaantabayan mga amigo ta mga tugang. Si Ricky Dineros. Kunyan ang manager kan dabis-dabis na appliance center. Digdi po sa Ligaswi. Alright. Ano yan? Doon sa mga kababayan natin, kunyan, itry ta ang bakakay. Okay. Good morning kay Ma'am Susan. On board pa po tabi ako, Ma'am Susan. Maya-maya. Di ba? Okay. Tawagan natin si, ang bakakay. Si Sir Brian na Berdin. Alamin natin ang sa indaman na preparation sa indang AOR. Kumusta po ang kamurugtakan. Ayan, para po duman sa mga kababayan natin. Hello, Sir Brian. Good morning. Hello, Sir Mar. Good morning, ma'am po. Yes, good morning po, Tabi. So, ano ang preparation dyan po sa bagyong si Ramil, Tabi, Sir Brian? Okay po. As of now po, karoon po sa mga barangay officials, ongoing pa man po sila. May ongoing pa po so pag-iibong pagpa-evacuarkan sa tuya pong mga residente na vulnerable sa sa makusog na paros, sa baha as in landslide. Opo. Anong mga barangay tabi yan, sir? Halos gabos man po bagang barangay. May igwang mga light materials na constructed na harong. So halos igwa man po. And then, igwa pong mga barangay, sharing kan barangay Namanday, nakaorong po si Kapitan. So far, sa mga tao ayaon pa sa mga harong ninda, nagpre-reparar pa man. Pero sa mga gamit po sa mga sa ibang yaw na sa lugar kung saan sinamabaralyo. Sa Kagbulakaw man po, nagpe-preparar man po sila. Kaorong po man po si Kapitan Noel Bombales tabi. So halos gabos naman po nasa mobilization po sa moyang mga barangays. Yun, mga kunya noon. Abata naman sa Kagbulakaw, pibaba pagkadimaan. Iyo po. Actually, si Kapitan Manoy po, Bombales, naman sa kuya po na sa pag-uron na ito, may
na po, preparasyon naman po sa lugar. Ayun. Ay, ano yan? Pati yan sa Tanagan, Iyuman? Iyo po, ang Tanagan, iyo man po, pigbaba. Ang medyo crucial po dyan is yan, Kagbulakaw, Tanagan, tapos naman po sa Kagraray. Si Kapitan Jun Bas po, nakaurong po naman, nasa kumbaga, maripike sa kami ng Bicol. Nakapaisin siyempre. So, baga po, kumbaga pang banduang agi. Nga mas maano po. Pero ang kadaklan da pong status, ito, nagpreparar pa mga nindangani, so around sa evacuation center, lalo na sa pangkonsumo po. Opo. Diyan sa sentro, sa poblasyon, may mga areas po diyan na arang sa salong? Digdi po sa sentro halos, ang medyo crucial milang digdi o pig-abot-awot o digdi po sa may barangay 5 sa pig-abot ng barangay so Bulaso. Medyo pag natagbo na makusog ang tubig kan salog, tas high tide, medyo nagtataas po ang tubig. Ayun. And then digdi po sa may bandang barangay Igang, medyo so far for the past medyo so dati tigbabaha dyan. Dahil naman kami nakakako ang report ng tigbaha pa dahil nag-ibo na po dyan paano sa tulay. Dati may spillway po dyan na pag nabaranin mga kahoy, ito po yung mina-overflow. Sa mo yan po, iguana siyang tulay talaga na so tubig, nag-agi na sa erarong. And then yung dating spillway, ginaba na po, maging buwelo yung tubig. Kaya medyo dyan bako ng so far mga pirang maraot na panahon na nag-agi dahil na pag kami report na binaha pa itong area. Ayun. Opo. Nakaurong ka sa pag-asa. Mas yan yung mainit kita pero baka nga dyan mga alas 2 hanggang alas 5 and onwards ay makamati kita medyo maraot-raot na panahon. Ano pong abiso sa tuya pong mga kababayan dyan sa Bakakay? Iyo po. Actually, ang padagos naman pong napakihuron as in maski naman po ang kumbaga pagirumdo mangyararay na ipigtataw sa tuya kan katuya pong alkalde ni Mayor Nuki Bombales na dahil po kita mag-compare sa kung ano man po si sitwasyon tangon yan na medyo mainit-init nga ni ang panahon kasi bako pa mo po ini sa oras kung gano'n rin siya mamamatean ta kaya po ang permiso na po kitang preparado kung sakali man po na talagang harong kapigaabot ipagbaha, landslide, tapos kung light materials, ngunyan pa sana po dapat nasa iguana po kitang lugar na maiilihan pag-abot kan mga oras na kasi kung nasa kasagsagan na po ang pag-abot kan makusog na oran o kaya makusog na poros, data na po yan magigibo. Kasi makakalog po sa piligruan sa tuyang mga buhay. Kaya sa habang medyo tigtatawang pagtanin maray na panahon, aprobitsaran ta na po ini na kita po makabalyo na sa mga designado tang balyohan. Kasi halos ini baga pong mga barangay ta, araram naman inda ang kasi may mga plano po sinda na krinerear para dyan sa siring mga sitwasyon. Kaya aram na ninda kung pasarain po sa inda po mga residente sa siring kaning panahon. Opo, ayun. Ang dagat, medyo haraniman dyan sa Indo. So, may mga posibleng storm surges na mangyari. Di likay-likay sana. Iyo po, base nga po so latest bagang advisory kasuwago na may possibility man na mga 1.5 to 2 meters yung So, sana, hoping na dahil po yan maging realidad, pero mas maray namang ginare po. So, nakapag-ibitar kita. Yes, pa. Just in case mangyari po iyan. Sir Brian, salamatan po marita. And from time to time, mag-update kami. At saka kung may emergency call man ka mo na pwedeng may paabot sa pagining radyo, bukas lang po ang tuyang istasyon. Iyo po, Sir Mar, salamaton. As in, sana po sa tuya pong mga katugangan dito sa Bakakay, padagos po kita mag-monitor sa para sa mga updates, lalong-lalo na po dito sa tuya pong sa programa kang DCGP po. Saro po yung lehitimo na organisasyon. Salamat po, Sir Mark. Thank you very much, Sir Brian. Mga tugang Sir Brian Berdin, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa Banwa Bukang Bakakay. So, all's well. Padagos po ang preparasyon na mga kababayan natin. Mga tugang para po dyan sa posible na epekto kang bagyong si Ramil na padagos po mga tugang na naghiro dyan po sa kadagatan west-northwestward, no? At yan na alas 11
or past 11, mapaluwas po yan mga tugang ning pag-asa, aning update naman. Another bulletin, tangani po naman sabutan ta kung hain na. Subago na 7 o'clock last year, nasa 260 km east of Huban, Sorsogon. Now, sa pirang oras na po nakaliis, pero bumagal kasi. From 20 km per hour, naging 15 km per hour na sa Naman Suiro. Hindi ko ano nakapugol, dahil ko na-airport sa pag-asa. Ano nakapugol sa iyo, bumagal siya. No? Ang pirang oras ang nakalihis, pag alas 11 and mga 11:30, depende po yan kung may nag-loss ng bago, masabutan ta mga tugang kung hain na mga tugang si Kunyan, si Ramil, ha? Bata kang nakaagi nagkaraw si Ramil Marianito, ang regional director ng PIA. Pwede na yan, bago ng pangaran, huwag namang Ramil. Sana hindi naman maging distracted yan ng Sir Dudes, ano? Para po sa mga kababayan natin. Alright. And then, siyempre, duman po sa mga nag-antabay sa DCGB News Online Facebook page, salamat po tabi. Good morning kay Sir Noel Budolio, ang samuya pong dabis-dabis na warden, mga tugang kang Santo Domingo BGMP. Iringat nga po tabi kita. Ayan. Si Sir Noel na Balyares, pangyari, ang dabis-dabis ta ko niyan. Ang dabis-dabis na ano yan, na amigo ko. Ayan, Edwin Magalona, good morning about watching from Manila. And then si Jerome Beredo, thank you sa DCGB sa pag-monitor sa lagay ng panahon. Solid talaga kayo po. Ayan. Jocelyn Broquesa, good morning. Okay, so yan po tabi, mga nagkakapirawan sa mga kababayan po niya to na mga nagkakaigwa po ning papaabot at sinag-antabay po sa kamugdagang panahon. Dagdagan tayo istorya, alip po dyan sa luwas, mga tugang, dugangan tayo impormasyon. Nasa linya na, Karen Ala, ang bunso ng Megapod. Karen, good morning. Please come in. Thank you, Tabi News Director. Actually, padagos sa mga oras na ini, ang pag-iskusaltan, magkakirata sa ng mga barangay sa siyudad ng Legazpi. Susog sa ipinaabot biging report sa Legazpi City Disaster Risk Reduction Management Office kan mga barangay opisyal, susog sa follow-up report kan DCGB News Oficina, nag-iskusal na ang barangay Orosite, asin ang EMSW1, magpa-evacuate ng mga nasa delikadong lugar kan sa indang komunidad, asin ang ibatab i-Director Max Susubigdi, basabi sa indang manumanong monitoring, nagpapamiting ka sa mga BDRRMC, kasabay kan paglibot kan kay sa indang mga opisyal, panganing pakirulan ang dapat mag-evacuate. Halagad minuto pa sa naanakalis Director, si Barangay 18 Kabangan East, konfirmado, day pang nag-i-evacuate, susugan kay Kagawad Gemma Altabano na nakaulay niya ito kasi bago. Halagad may sarong residente na nagwalat sa namuna da sa inda ning kagamitan duman sa barangay hall tangaling prepararan ining patabot na bagyo. Sa barangay 18 Washington East, day pa man masyado tabi Director, sumauyod, pinagkukontak pa si punong barangay sa no response pa ini. Pero Director na taon, si kapong kang dumanin ining barangay Tula-Tula, ining sa may mauyod na part, tanganing ilingon ka ang sitwasyon kung kumusta ang evacuation digdi. Dahil ka kan mga nakaaging aldaw na nagduman ako Director sa mauyod, susog kay punong barangay Joel Biguera, talagang pag-arog ka ining may tig-anticipara na bagyo, lalo na may makusog-kusog na pag-ulan na expected, talagang evacuation ang pipatautod na dyan sa indang barangay hall. Sa talagang kabarahaw ng barangay Mauyod, usually tabi Director Matt, susog sa punong barangay, minaabot ini, digdi sa baywang, digdi sa hit, sa tao, analangkaw kan ba dyan, kung padagos ang pagparauran. Kaya Director Matt, padagos mo na kita nakantabay, digdi sa Legazpi CDRRMO, pati man sa APSEMO, para sa mga latest updates kan pag-ispusan kan mga barangay at komunidad. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News.
Thank you very much, Karen. Mga tugang, yan po ang mga pag-monitor ka mga pag-ribat ha. Yan po sa mga pinagigibong lakdang kan mga Barangay Disaster Risk Reduction Management Council. Tangani po na makunyan. Nganing sabi nga ni Ken, prepara tangani na day po nin mag-rescue kaya pag may oras po na maraot na ang kamugtakan. Kaya pipaibakwar pa ng early. Kaya yan po may mga yan ba mga signal na yan. May signal number 1, 36 hours ang lead time niyan, no? Ay, 36 hours kang mga prepare bago mo matian yan. Kaya magayon man po yan, mga tugang na mga pinagigiribong yun. At least may gungani ng mga ibang mga lugar na sinda na mismo nagbubuluntaryo na maghali ng paramenta sa inda pong istaran, dahil po sa pagkasiguro sa buhay po nila. Tapos sabi ba ni Sir King, the weatherman, kalmado ngayon, bago rapado. Yan, matakot dito. Katanong minute na. Di ba? Okay, so mga kabayan, isang may lamang po kamo dyan, and happy sa 30th anniversary kay Bishop Bong Bailon, pang 40 City. Parehas pa lang sinda ni ni 43012. Si Sir June Navarquez, di ba? Parehas pala sila na sabay sindang taon na pagkapadi. Mga tugang, sige po tabi, salamato na maray sa palagos na paggabay sa mga paratubod. Okay, we will be back, mga tugang, standby lang. Kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta. Maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025 higibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berses. Pag alauna imedya nin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches, Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon, Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon, Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth, Zero Billings Program, kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AX Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025 hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture Regional Office No. 5 headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus.
Prepared by HMA Trading Corporation. Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Daraga Albay. Asinong Meat Shop, located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls, Legazpi. Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang sa mong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Number 1, DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang, oras niya to, alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa giraray na ilalarga kan Commission on Elections ang pagkaparisto para sa maabot na 2026 Barangay Sinsangguniang Kabataan Election. Sigun sa COMELEC, mapo na nationwide voter registration para sa BSKE sa Oktubre 20, 2025, sa Mayo 18, 2026, sa Lagad ay Kaibanan Digdi, anbang sa Moro Region, kung sa insiparado man sa giraray na pagbukas kang pagparehistro pagkatapos kang parliamentary elections. Pwedeng magparehistro poon Lunes sagkod Domingo, pati sa holiday poon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon sa gabos sa satellite registration site o sa COMELEC Office of the Election Officer. Enot ang sinabi ni Paul Body Chair George Erwin Garcia na target nindang makapagrehistro ng 1.4 million na bagong mga butante. Alas 11 bareta from Newsbase, ilike ang samuyang DCGB News online Facebook page para sa dagdag impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alright, mga tugang, balik po si Papa Mar. Mardelada yung ibang sadit sana. Pero tiyan. Pero ba naman kita, sagod pong alas 12. Ito yung pong start dito po sa special broadcast kan DZGB.
Good morning, Giranay po dyan sa mga taga-Abenson. Dyan po sa Pacific Mall. Kay Manager Gabaudi, Ricky Dineros and Company. Yeah. Dakulaon sa television duman, puro pandok ni Papa Mar naglalataw. Alright, mga tugang, may abiso naman ang Mayor kan TV, si Mayor Jojo Climaco, na may preemptive evacuation sinda, pero limited sana sa mga households na nag-i-erok o nag-i-star, harani mga tugang sa mga salog o coastal area, buda sa mga harong na gibo sa light material. So yan po ang kunyan, ang abiso mga tugang ni Mayor Jojo Climaco sa mga residentes mga tugang Kantiwi. Para po duman sa mga kababayan ta sa pagpreparar akan ini pong pag-abot kang bagyong si Ramil dito po sa Kabikolan. Dugangan ta ni istorya mga tugang, nasa linya Partner Al Armario, kadagdag natong informasyon. Partner Al, good morning, please come in. Thank you so much, partner. Sitwasyon digdi sa luwas, masyadong normal ang hiro-hiro kan mga tao, kan publiko. Dahil normal man ang sitwasyon kan panahon ngunyan. Pagayon ang panahon pagiling-ilingon. Pero yan ang gusto kang bagyo. Yun na nga ni. Dahil naguran, dahil madampog siya, pero madalom ang kamugtakan kan panahon. Kaya favorable kung sa pagmati tan kamugtakan ngunyan. Kaya pero baga relax man ang tao dan hiro-hiro ninda. Malata napagi kita dyan sa saudan kan Legazpi, normalon ang kamugtakan. Sige ang siyempre normal na hiro-hiro dyan sa saudan. Al-preparar kan sa inda mga pangudtuhan o lulutuon. And sa mga transportasyon man, normal ang hiro-hiro tabi partner. And maski sa ina area, sa pag-ikot-ikot digdi sa Sentro kan Legazpi, Basiring Albay District, normalon ang kamugtakan. Pero yun na nga niyan, maski may mga advance ang advice, alay sa mga disaster officials na, alagad ang reaction ko niyan kan tao, masyadong kalmado dahil nga ni gayon sa paguna ninda na maluya man ang puwersa kaning marawat na panahon. Pero yan, at least iyaon man ang advice, pirmi, kundi sa kamugtakan ko yan, tabi partner, pero baliwala sana ang mga advice na yan sa reaksyon kan mga tao digdi sa luwas. Medyo kunyan yan medyo bako yan mga ray. Yung ni mo may experience ba kita kan mga panahon na mag-arog lugod ka, nagaro kalmadohon, lumaw lang alingaot baga, aron duman na kato so experience yata, so riming, so sisang kayo mas matindi ito, na mainit, so pagkaldaw, pagkabanggit bigla na sanang buminanat sa makusugo na paros. Yan, basta anyway, na magkampante, pasiguro sa napirmi. Pasiguro, mas maray na. So anyway, tabi partner, yan ang situation mangyara, digdi sa luwas ko niya, sa pag-ikot-ikot naman, abay kita digdi sa Sentro Legazpi, pasiring sa Albay District area. Al Armario, thank you. Thank you very much sa partner Al. Mga tulad yan po, daban po sa mga kababayan natin. O dyan sa Banwang Kamaligaro, nagpuo naman. So, sa indang kunyan, pagkasikaso, mga tugang kan, mga mga kababayan niya to, na dapat na mag-ibakwar, dyan po sa area ninda. Garupin unana sa tabang mga tugang kang BFP, Bureau of Fire Protection, at saka MJRMO, at saka mga barangay council, no, para sabi nga ni kaya ni masiguro na dainin mawawalat
Dainin maging problema ang mga kababayan niya to. Ta kunyan may ano yan, may sabi nga ning mga dapat na asikasuhon. Ang sabi, ang pag-ibakwar dumampo sa mga pamilyang posibleng maapektaran kan pagbaha, landslide, makusog na paros. Preparasyon po yan sa papaabot ng bagyong Ramil. So, mga sabi hanggang ano yan, hanggang alas 11 matatapos ito, no? Habang pinagigibo ang operasyon, nakaitaas man sa red alert ang estado kang Emergency Operations Center. And gustong sabihin, 24/7 na magatrabaho ang mga para-responde para masigurar na nasa maray na kamot ang mga habitantes, especialmente ito po mga apektadong pamilya. So yan po yung naging mensahe man ni pahayag man mga tugang ni Mayor Caloy Baldo. Pikabuda ko ta si Dr. Romel Negrete, pero garbisi. Hindi tayo nasagot. Hindi tayo nasagot ni Dr. Romel ang sa tuya po na MDR mo sa Banwa po ng Kamalig. Anyway, naggibo naman po ang mga lakdang para ihaliot talaga sa mga kababayan niya to na medyo sabi nasa delikadong sitwasyon. Mga vulnerable na kaipuan po talagang magpasiguro at dipisil na pong mataraka. Di ba? Alright. Mga tugang dagdagan tao giraray and baluon tao giraray mga tugang ang pag-asa ko ni Iguana, diba? Iguana lamang. Baka Iguana masabutan ta po ang sitwasyon mo niyan mga tugang kan bagyo na si Ramil. Ayan, tingnan natin ha. Pag-asa, good morning. Yes, pag-asa Miss Alexis, DCGB po ito. May bago na ba tayo na bulletin? I-double check ko lang po sa Apa. Kasubago, naghahalap man po kaming Subago. Mahirap maghintay. Oo nga po. Ayan, at diba Iguana lamang ako, hindi tatawag ulit kami maya-maya. Ayan. Kung may nagluwas na updates mga tugang from Pag-asa, manungod po sa Tropical Storm Ramil, kang ano yan na bulletin number ano na yan number number 9 po. Number 9. Number 9. Opo. Wala pa Miss Alexis? Wala pa po. Ayan, okay. Tawag ulit ako before 12 ba na ako matatapos, ano? Okay. Sige pa tabi. Salamaton. Yan. Alright. Mga tugang Miss Alexis Revivar, kan Pag-asa, nakamonitor po ang dagan tabay man, mga tugang manungol sa pagluwas, kan bago na bulletin, mga tugang kang Pag-asa. Kasubago luminuya sa dalagan. Ewan natin ngayong alas 11 kung nagkaskasya. Masabutan ta po yan. Yung record niyan is ang reckoning diken is as of 10 o'clock. Kung hain mga tugang su Bagyo. Ano yan, kang Kasubago, mga tugang, ano yan, nagluya sa dalagan. Pero, sabi nga ni, ngunyan po mga tugang na, ano yan, na mga oras na ini, pigabangan kung hain na, Kasubago, paharanina, mga tugang sa Kabikulan, di ba? Paranina. And then, iguaning mga storm surge warning na paraluwas at ang ani po na masiguro mga tugang na mga kababayan ta dai abotong kan tubig so mga nasa coastal areas kaya baga sa pigpa ibakor talaga ninda. So mga nasa may mga salog man mga tugang pigpa ibakor man ta kung makusugang uran bagin Diyos ning baha yan po tabi including sa mga nasa mga may landslide areas. Iyo po yan ang mga pigahali. Tangani na pagabot kang oras, mga tugang na nagkrapado, day po nin mataraka dyan. And sindaing maipit. At dipisil ang pag-rescue and no rescuers, mga tugang will respond to the call.
na posibleng magtaya man sa peligro sa inda pong buhay, no? Kaya iyan ang pasabot na may mga preemptive evacuation kita para masiguro ta na umabot man o sa dai ang tiga babana-bana na maging epekto, ang importante po na kita na sa maray na kamugtaka na sinday kita mapiligruhan. Tapirmi pong ang satuya na goal is zero casualty, di ba? And minimal na damage, di ba? Sa mga kababayan ta. Okay? So yun, sa mga tagabagantabay, mga tugang, kunyan, may mga posibleng pagbago, di ba? Baka bumago na naman sa dalagan ta. Iba nga ni ang dalagan. Iba ang iro-iro kay ni kunyan ni Ramil Fengshin ang international name, ya. Ibang hiro-hiro niya, minaitaas, minaibaba, minadiretso, minapundo. Parang nagchat-chat siya. So mahirap basahin, pero ang importante po dyan, mga tugang na ilatag na kang Weather Bureau kung ano ang posibleng lugar na agihan, di ba? Yung cone of probability, di ba? Na posibleng dahil ka man malagarto ka, dahil ka man masentro, pero may epekto sa imo. Either uran o paros, di ba? Kaya apin ko pahanda. Iyan man ang dahilan kung nga may mga wind signal numbers na pinagtatalaan. And then sa wind signal numbers, bako lang po mga tugang so kusog kang paros ang nakapalaman, kundi pati naman itong lead time na pigapon para kita makapagpreparar, and lead time kung ring tamamatian ngaya ang epekto kaan, di ba? Kaya magsunod na sana po kita mga tugang sa mga kababayan ta kunyan ang ang radius is 400 meters, di ba? Ang sabi pwedeng umagi dumana sa north portion mga tugang kang kunyan, kang Katanduanes, baka umitaas pa, di ba? Di hilingon ta kasubago mga tugang southwestward na naman, tapos medyo nagkusog from 65 naging 75 near the center, and garong nahiling na sa forecast nila posibleng kunyan magbago na naman yung dalagan. Ilingon ta po ilingon ta taon kung may magluwas na mga tugang sa sa mga dispatcho, mga tugang kan bagyo. Siyempre sabi nga ni kaya pigubantayan tangani pong masiguro na magiyahan ang mga kababayan nato, mga tugang, ka mga dapat natong giribuhon, di ba? So medyo dahil pa po ni nagluluwas na bulletin kan Pag-asa, kaya halat-halaton tatabi, no? Halat-halaton nganing masabutan taman. Yung bulletin number 9 ang pinag-aabangan ang recent na ngayon na niyaon is yung pong pinalos sa bagong alas 8 ng pagkaaga. Okay, so kapag igwa na, ay di apo lang tagilalay sa Pag-asa tanganing makaurong ta ang mga amiga ta dyan, mga amigo, asin may pasabot sa mga kababayan tang dalagang kang bagyo, asin kung anong mga dapat mga tugang na kunyan na gibuhon. Tabi Sir King, ang radius na 400 kilometers. So, ang kabilugan kaya ng diametro 800 kilometers. So, kaya medyo mahiwas kaya pigo pa abisuwang kita. Okay. Bueno, dugatan istorya mga tugang. Si Chief Jimmy nasalita na sa linya man. Alipin niya sa iyo pong area of responsibility sa 3rd District of Albay. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, Director Marjorie, sana warman ki pigmo-monitor kita. Rumalo nan iro-iro kan mga trabaho no, sa mga nasa construction
activity, trabaho. Yan nagatrabaho sa mga araw, mga normal. And pagsaod-saod, normal. Nagatirinda, normal. Wala man kiuran. Mainit. Ta, dyan pa daang hapon, mamumati. Oo. Uto da duman sa ibong sa mga partikan uran. Nasa may right side garoy. Oo. Kunyan, siribot-sibot man sa mga nasa LGU, MDRRA mo, tarapang-tabang with Philippine Army, mga rescue itong sa APSIMO, particular digdi sa Banoan kan Kinubatan, yaon sara Mayor Gemma anong ko na sa pagmobilisar kan pagpa-evacuar, okupado na. So mga evacuation centers digdi, Mauraro Community College, Mauraro Elementary School, High School, Binog sa kan Elementary, High School, Kinubatan East, para yapik na dararangon yan, mga hali sa Masarawag, Maninila, Andarura, estimated na mga familias, 8,000 families, tabi Director Mar. Sa individual dahil pa kitang nakukuha na estimate dahil ta sagkod sa mga oras na ini, padagos pang pagharakot kan na mga rescue vehicle, ining Philippine Army trucks, and iba pa, happy dyan sa may pamitisan kan Bulkang Mayon, tabi Director Mar. And pagabot sa mga supply sa pagkaon ang pinadarango na ni Mayor Gemma Opo, bagas, iba pa na mga panira-sira. Bala nang una sinda ngayon magluluto-luto duman sa mga evacuation center. Okay pa man ang panahon. So yan muna, tabi Director Mar, ang sitwasyon niya to sa iba pang mga update taon-taon sa naman. Out naman ako, Jimmy Nasalita, DCGB News. Yan, thank you very much Chief Jim. Mga tugang yan po, yan pong mga dulo ng mga impormasyon, mga istorya po, ali po dyan sa area of responsibility ni Chief Jim. Garo na inutan kita sa pag-asa? Nag-busy line na si... nag-busy line na. Ang nangyari Pero... nailing ko kaya duman sa bulang kristal ko, iguanang nag-uldot, yung ano yan, pang alas 11, tibaad lamang, mamundaga na kitaan, taod-taod sa na po, tabi ta, ano yan, yan sa pigaharalat, kung ano po ang magiging kamurugtakan kang panahon ta, ganyan po na mga oras po na ni. So alas 11, iyo po yung pig-abangan. Hello kay Alma Sabangan, Luminario, magandang tanghali ngayon Sir Mar. Si Mary Jean Baldon, magandang tanghali. Update nga po kang Bagyo, thank you. Taod-taod lang po, ano. Good day, update po siya ng Bagyo. Yan. Sir Mar, watching from Bagumbayan, Legazpi City, sabi ni Roy Morales. Si Evelyn Notario is also watching. Alma Sabangan, Luminario, update nga po kang Bagyo. Sandali lang po at di tayo makalusot doon. Di tayo makalusot pa sa pag-asa. Manamod po dyan sa ultimong dispatcho, mga tugang, kan bulletin number 9 ang pig-abangan ta. Weather bulletin number 9 na as of 11 o'clock. Wala pa tayong dahil pa po kita hiling ning kunyan ta nag-busy taon mga tugang sa ibig may kauron. Ibig sabihin may kauron so pag-asa. Kaya taw din ta. Ang oras po niya to mga tugang 11:30 na in the morning. Para po sa mga kababayan ta, alas 11:30 na. An oras ta. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Alright, mga dugang, balik po kita sa ng special broadcast. Muna po na pagkaaga para po hindi sa paghalata sa Bagyong Ramil. Out na po si Kuya Jun Apolis. Yaw na po mga tugang, kasabay na si Kuya Nems Flora. Sa technical side, siyempre si Jerome Nico Martinez Manggilanan, siya pong kaibanan sa IT. Siyempre, yaw po dyan sa newsroom, sina Shara May Liron at saka si Nicole Ann Gloriani. Kaya man nakamonitor mga tugang, si Jenny Matthew Ballaran. Alright, duman po sa mga kabarangay ta, mga tugang, nagarabang kita gabos, kan kunyan, pag-asa. Ha? Kung igwa na lamang mga tugang na latest, masabutan ta kung yan, agko na, di ba? Kung agko ng latest, yung kung nag-loss ng bulletin number 9, di ba? Abang-abangan ta. Nag-ring puso pag-asa. Ayan. Good morning po. Ayo, pag-asa, Ma'am Ruth, good morning. Yes, sir. Mapa po, sir, ng pang alas 11. Ay, wala pa. Sige ba tayo? Mga 5 minutes, sir. Apod ka po. Yes pa, okay. Ma'am Ruth, salamat na maray. Yan. Mga tugang si Ma'am Ruth, mga tugang kang pag-asa para po dyan sa tuya pong update. Wala pa pala. Wala pa. Nag-alat man sinda mga tugang. Same with us. Basta't maghintay ka lamang. Wala pa talaga. Dahil bang niluluhat. Alright. Sa parte ng mga tugang ng Philippine Coast Guard, to make sure na safe ang mga kababayan nato na nagbabirahe sa kadagatan, inaktibar naman mga tugang ang sa tuya po ng Coast Guard, tasinda sa rukman sa mga nagtatabang para sa mga rescue at iba pa. Inaktibar na itong deployable response groups kan Philippine Coast Guard bilang preparasyon mga tugang sa posibleng epekto kan Bagyong Ramil digdi po sa Bicol region. And kamautan kaya na masiguro ang kaligtasan at proteksyon kan mga residente na maapektaran bukang bagyo. Initaas na ang alerto kan mga deployable response groups as nakaantabay naman ang mga kinakaipuhan na kagamitan
mga land vehicles sa water assets na handang i-deploy ano man na oras mga tugang na kaipuhan. Sigon sa Coast Guard District Vehicle, kamautan po kan tulos na aksyon na mabawasan ang posibleng danyos, maprotiran ang buhay asin makapagatod tulos nin ayuda o tabang sa mga lugar na maapektaran. Piga-abisuan ang mga publiko na mantenidong maging marikmat, subaybayan ang mga opisyal na report, manungod po sa kamugtagang kampanahon, asin sundan mga tugang ang mga abiso kan mga lokal na otoridad, asin mga ahensyang nagresponde sa mga kalamidad. And kasubago pong alas 8 ng aga, ngunyan pong October 18, uminabot na sa 3,239 na pasahero ang stranded hali po sa 21 pantalan sa Pilipinas dahil po sa bagyong si Ramil. Yan po ang pinaka-latest mga tugang sa katuwang natin sa Philippine Coast Guard para po yan sa mga kabarangay ta. Ayan, sa mga kababayan ta. Standby lang po at naghalat man maging yung pag-asa, mga to, naghalat man po kan bago na dispatcho kang panahon na si Bagyong Ramil. Ibang klaseng dalagang kayo ni Ramil. Pinagang pa-excite ang mga kababayan niya to. Pauruan turo mga tugang ang dalagan niya. Diba? Minsan minakasas, minsan minaluya. Minsan minawala, minsan minatuo. Diba? So yan po tabi ang mga kunyan. Sitwasyones pa kay ni pong si Feng Xian. Di ba? Okay, kaya duman po sa mga kababayan niya to, mga tugang, sinuspindir so mga klase. Pagkatapos mga tugang, yung face to face, sinuspindir baga. Pagkatapos duman sa ipinaluwas po na PDRRMC APSIMO Advisory 2025-38, reitirar duman mga tugang so suspension of work kan gabos na government agencies except ito po na mga ahensya na nagpopunksyonal na may kinaraman po mga tugang sa public safety, disaster risk reduction, health and related services. Pero yung mga mga opisina na kung babayaan kan mga empleyado dapat na siguruhon muna mga computer dyan na mga madudumugong pakarayo na, di ba? Pagkatapos sa parte man kan mga pribado, piga tao na pong kwenta kang gobernador ang diskresyon sa mga respetibong mga pamayo sa mga bangko, pig-encourage man na yung ATM maging available online na may sufisyenteng preloaded cash para po makapag-dispense anytime. Yan po yan. And then sa mga pamilya, pipag pasiguro sa mga karong, asin magsaod na, kan sa inda pong mga kaipuhan sa harong, ninatab. Siguro nakapagsaod na mga sa mga kababayan ta kaya na di. Okay? So yun po sa mga kabarangay ta, yan ang mga abiso, mga tugang, mga otoridad. Tatampi ko pa siguro kita na dahil may madiskwido, mga tugang sa tuya po ng mga kababayan. At harap po nindo, may mga leksyon na yan. May mga leksyon ng naihiling, mga tugang, and kaipuhan, kunya nun, pakarayon. And dain na mautro kung may mga nangyari man ng mga mga panahon. Maray po inita ang bagyo na mumonitor na maski nasa luwas pa kang Pilipinas, pinagang abisuan na kita. Di ba? And then lalo na pag naglaog na. Di ba? Pag naireparo po nindo, pag nasa luwas pa sana, advisory na talaga nailindang kaya may probabilidad na maging mabilog na tropical depression, binakataon na ning abiso maski nasa luwas pa. Yan. Pero pag naglaog na, mga tugang, lalo kung naging depression na o bagyo na,
Ayan, kada tulong oras po sila minapaluwas na ning bulletin. Nagpupo ng magpaluwas ng bulletin. Kaya po yan, mga tugang ang sitwasyonista ko niyan. Kaya duman sa mga kabarangay mga tugang ang tabay sa napo, tabi ta, piga halata pa, namamundagan. Aging sa pag-asa, naghahalat man mga tugang kang, latest supposed to be dapat araw press ko na sinde duman sa Manila, wala pa pang naluwas na press ko. Pagkatapos pang naluwas mga tugang na bulletin. So piga analisar pagarong mareta, kunari para po nindo kunyan, iba talaga ang ugali kaning bagyong ini, no? Dahil mo masiguro kung siya talaga siya madalagan ang nakakapugalo, may high pressure pagro sa taas. Kaya di nakakaduro-diretso sa nang dalagan siyang magnorte na sana siya. Tanong sa norte tapos na south. Siyempre dahil kagang kulbaan, tada kulaunon ang dalagan. Kaya pikiling ko itong ito bong cone of probability. Iyo maragaling kung bumugso ka dit, marani sa imo. Kondongan sa aritas, yaong ka pumagyay sa laog. Kada kulaon, 400. Dara kulaon ako ng bagyo, di ka nakaagi baga. Kada nakaagi baga, 1900. Diba? So nakaaging bagyo, 1900. O hindi 800. Sus Marius. Dahil man nagbabago Nagpunggaro sa 350 o 360. Hanggang sa alamin na naging 350, naging 400 na. O yun na po yan ngunyan, mga tugang. Dahil man nagbabago siya po pakasubanggi. Hanggang ngunyan 3, hanggang 400 talaga. Iyon ang pinmantinar niyan, 400 mga tugang ang kunyan. 400 talaga so so radius, kumbaga so kabanga. Iyo yan mga tugali sa sentro, 400 mga tugang. Ang ang hiwas na may mamamati ka mga tugang na uran buda doon kamparos sa lugar naan. Dahil ka man agihan ng direkta, may epekto manggilaray sa imo. Diba? Yan po ang kunyan. Ang sitwasyonista. So, pigahalat, mga tugang ang kunyan, ang mga development pa. And talaga pong sagod sa ngunyan, dahil pang nagluluwas. Natraso, natrasong maray. Natrasong maray. Mga kunya, mga menos 10 bago mag alas 12, maapod kita giraray. Tamang-tama, tibad igwa na lamang. Okay, so, duman po sa mga tagabangan tabay iyan so expected ka kasubago, kaya kaunang tabaga si Ma'am Alexis na Relivar na mga alas 2 ngaya ning hapon pwede makamati na ning paguran sa Bicol. Pagkatapos hanggang yan alas 5 and hanggang Bangi. Yeah. So kaya yan ang pigaan antisiparan, di ba? So sa kunyan mainiton kaya sabi ka ba natural nga normal nga pero yan man ang gusto kang bagyo baga. Kaya sana di magbasiring di magparaba, di magbugsok yan. Tadipisil na. And Luminuya Sudalagan, di ba? From 20, naging 15 kilometers. And then, moving west, northwestward. Tapos, iguaning movement, mga tugang na nag-southwestward siya. Tapos, nagkusog. From 65, naging 75. Ayan. Kunyan, iyan ang pigbabantayan. Dipisil mga tugang na kunyan. Mataraka kita kayan. Dipisil baga. Maray na po ito na kunyan nakanda. Sabi baga, ang tao'y, ang sakunay walang panama sa taong nakanda. Yan. Sabi na Roy Morales Sermar, watching from Bagubayan, Legazpi City. Evelyn Otario, good day, watching from Kitinday, Kamaligalbay. Kalex Tobombita, buyong niya si Ramil. Kaya maluyan talaga.
nagka-listing sa Tabaco City. Ang nangyari sa iyo, Calix? Nangyari sa iyo. Alright. Kunyan, duman sa mga kababayan nato, nagpapadagos man so pagpaibakwar, mga tugang kang ano yan, kan mga pamilya. Ngani po na ano yan, di man magkaigwa po nin dakulang problema. In kaso man ang God ano yan, maasikaso. Diyan ngani sa Kamalig, mga tugang, sabi ni Mayor Kaloy Baldo, no pets left behind. Sabay sumanok. Padagos sa pag-ibakwar, mga tugang, sa mga pamilya na naapiktaran. Posibleng maapiktaran. Kaya isinarabay na, mga tugang, so mga ataman sa pag-ibakwar. Tangani po na maging okay ang gabos para po dyan sa mga kababayan nato. Adi, alright. Wala pa ba, Papa Mar? Ay, dai pa. Wala pa. Dai pang naluwas talaga. Ano daw nangyari? Adi, na-delay maray so kunyan. So pag-asa natin. Na-delay ang kanilang pagmamaluwas ng bulletin for 11 o'clock. Ang niyaon pa so alas 11 pa. Diba? So alas 11 pa niyaon eh. So alas 8. Yan po ang niyaon pa. Ayan, mayroon na. Tawagan na natin. Mayroon na eh. Mayroon na. Baka okay na lamang si Ma'am Ruth. Inailing na kami iguana eh. Tropical Bulletin number 9. Walang ay nang luya pa talaga Pag-asa, good morning po. Hello, Ma'am Alexis. Yes po, good morning. Yes, mayroon na tayong bagong bulletin number 9. Apo, iguana po. Ayan, apo, on air na po tabi kami sa Alexis. Go ahead po tabi. Apo, para po sa ating latest na tropical cyclone bulletin, itong si Ramil ay bahagyang lumakas habang malapit na ito sa waters ng Northern Samar. Sa ngayon, ang location nito ni Ramil ay nasa coastal waters ng Palapag, Northern Samar. So, sa ngunyan ay yun nga, bahagyang lumakas, naging 75 kilometers per hour. Near the center, ang lakas ng hangin na dala nito ni Ramil na may pagbugso naman ng hangin na umaabot ng 90 kilometers per hour. Sa ngunyan ay ang movement nito ni Ramil ay west-southwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. So, kumpara sa previous na bulletin from west-northwestward ay naging west-southwestward at medyo bumilis ng konti, naging 20 kilometers per hour. Sa ngayon, nakataas ang tropical cyclone wind signal number 2 sa Camarines Norte, Catanduanes, sa northern portion ng Camarines Sur, kasama ang mga lugar ng Tinambak, Siruma, Gua, San Jose, Lagunoy, Garchitorena, Caramoan at Presentacion, pati na rin ang eastern portion ng Albay, kung saan ang kabilang dito ay ang Rapu-Rapu, pati na rin ang northeastern portion ng Sorsogon, sa particular sa Prieto Diaz. So yung mga nabanggit ko pong lugar ay under wind signal number 2. Sa wind signal number 1 naman is yung the rest of Albay. So Rapu-Rapu lang po sa Albay ang nasa wind signal number 2. At the rest of Sorsogon, pati na rin ang Murias Island at Ticao Island. Pati rin po ang the rest ng Camarines Sur. Bale, sa ngayon sa ating forecast track, makikita natin na ang general direction na tinatahak nito ni Ramil ay medyo bahagyang bumaba at posible na itong maglandfall o lumapit sa Northern Samar ngayong tanghali or sa hapon, then over naman sa Catanduanes mamayang hapon o gabi.
And based po sa na hiling natin na movement nito ni Ramil, ay lumalaki yung posibilidad na maglandfall sa Albay or Sorsogon. So medyo malaki po yung range ng uncertainty natin kung saan maglalandfall itong si Ramil. So, yun po ang ating nakikitang pagluwas ng ating area of responsibility nito ni Ramil ay sa Lunes pa rin po. Bali yun po sa ating latest update. Ini po si Alexis Reybevar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Ayan, Miss Alexis, Yes po. bumaba, nagbago ng direksyon? Medyo bumaba po ng konti kung nakikita natin na previously sa ating forecast no nasa may northern part ng Catanduanes ay yun nga po ang track niya ngayon ay possible na lumapit lang sa northern Samar. Actually, ang nakikita natin sa track, para ba siyang magbabounce? Oo, kanina nandun sa may parte ng Huban. Ngayon, nandyan sa may Samar naman. Parang, ano nakakapigil sa kanya para dumiretso? Opo, meron po kasi tayong high pressure area na nasa may dalawa ito, isa sa may east ng Japan at isa sa may China. So, napipigilan ito yung bagyo, lalo na itong bagyo. Pag ang bagyo kasi hindi ganun kalakasan, yun ganyan, tropical storm or tropical depression, mabilis itong may impluensyahan ng ibang wind patterns. Kumbaga, madali siyang magpabago-bago ng direksyon. Ayun, so lumakas siya from 65 naging 75. Naging, opo. Tapos yung gustiness niya from 80 naging 90. Opo. Naku, di, kung yung cone of probability ay yung Albay naman ang parang natutumbok. Opo, bali, yun nga po, lang nakikita natin ngayon na tumataas yung tsansa na maaaring maglandfall sa Albay or Sorsogon. Mga anong expected na estimate na oras ang posibleng mangyari kung sakali man yan, tabi ni Alexis? Opo, bali mamayang hapon or gabi ay possible po ito, pero more on sa gabi po ang mas malapit. Okay, so ang tropical signal number 2 is dito sa Albay ay yung Rapu-Rapu lamang. Opo. Yung the rest ay signal number 1. Opo, tama po. Okay, sa ibang bahagi ng Bicol, yun lamang ba ang may signal? Yung actually buong Bicol region naman ay may nakataas na warning signal, although yung wind signal number 2, yung buong Camarines Norte, buong Catanduanes, and yun nga, portions na lang ng Camarines Sur, sa Albay, Rapu-Rapu lang, sa Sorsogon ay Prieto Diaz lang. Ayun, nakikita nga ba dyan kung hindi magbago ang direksyon yan is yung Albay ang tinutumbok? Saang bahagi ng Albay? Kung sa may Albay po ay mas malaki ang chance na sa may Rapu-Rapu. May Rapu-Rapu. Pero saan siya lulusot pag galing sa Rapu-Rapu? Kung sakali man po na sa Rapu-Rapu ay babagtasin ito yung mga lugar sa Camarines Sur. Camarines Sur. Opo. Alexis, salamat po ha. Ano po ang sa iyong advice sa mga kababayan natin at baka sabi nila ay parang normal lang ngayon ang panahon? Opo, ang maabiso natin sa ating mga kababayan ay yun nga po, bagamat hindi pa natin ganun karamdam yung epekto nito ni Bagyong Ramil, ay wag po tayong masyadong pakampante dahil hindi pa naman nakakalagpas sa atin itong bagyo. So, andun pa rin po yung potential na panganib na dala ng mga pag-ulan at ng mga pagbugso ng hangin. Opo. Okay, Ma'am Alexis, maraming pong salamat. God bless po. Mabuhay ka mo dyan. Opo, walang naman po. Thank you very much. Mga dugang Miss Alexis Reybevar, ang Pag-asa District Regional Forecasting Center. Yan po pinaka-latest. Bulletin number 9 po yan. May kinalaman sa bagyong si Ramil. So, buminugsok, nag-southwestward.
Tapos lumakas mga tugang at bumilis. Yan. 20 kilometers per hour from 15, 20 kilometers per hour. Lumakas from 65 to 75 and yung gustness niya is from 80 to 90 kilometers per hour. So, doon sa cone of probability, ang Albay naman ang natutumbok. Albay in Sorsogon area. Ayan po, ano? And sabi, kung sa albayan niya, yung rapo-rapo po, kaya itinaas po sa signal number to ang rapo-rapo lamang. So, the rest of Bicol, mga tugang, Kamsur, Kamnorte, tapos ining parte mga tugang kang ano, ining parte kang Sorsogon area, yan, number 1, number 1 to tabi. Sa Indo ka, boss, mga tugang, mapaaram na kita. Ma-post lang po ang special broadcast, mga tugang, ning 30 minutes sa padaanin natin yung balita alas 12. Pag-iriba po dyan sina Sir Bert niya sa si Ma'am Gina Ritterly. And then after that, mga tugang, mapalit si Pio Fernandez para pagpadagos tayo ni po na special broadcast kan DCGB para po sa Bagyong si Ramil. Sa Indo ka, boss, sa pangarap mo kabilo na tropa, ini po si Marley Love. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Happy Pangutuan. Mag-preparar po tabi. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan